nito. So talagang masasabi nating garapala na yung ginagawa nila. Hindi sila natatakot, ha? Kayo mismo ay sinusulat. Sa tingin nyo, matagal nang ginagawa. Nahulan ako. Ayun lang. Pero yung pagkatapos sa iba, wala akong masasabi. Magkano yung in-offer sa inyo, Sik? Bibili namin ng 200 fire trucks eh. So, 1.5 times 200 was 300 million for 1 year. So, kung sumakay lang ako sa sistema nila, easily 900 million to 1 billion ang pupunta sa akin. Easily. Pero, si Pangulong Mark Bongbong mismo nagsabi sa akin yan eh. Alam mo yung pera sa nakaw? Hindi mo pwede pakain sa anak mo yan eh. Ang karma lalabas sa mga anak mo. Wala sa dibdib ko na 5 anak ko na ipapakain ko sila ng pera na galing dito sa corruption na to.